What's up kanawong? Yan na nga ni nga Lawis. Makadto kami. Masalod dito amon tubig. Lunch time na mga kanawong. Pangaon na kamo. Hayaw ito. Gusto ko. Hiyalatak kaono. Nayaw ito. Yan ang alaw. Bilanek niyo mga kanawong. Kay dila harumamay. Hayaw ito. Ako Roberts. Dari gwapo pero may pangarap. Hayaw ito. Tingin-tingin lang, baka andyan pa siya mga kanawong. Hayaw ito. Ay kanawong, ali na kami. Nasalod mga kanawong. Kay dila, harumamay. Hayaw ito. Uptilanay kami niyo pagsalod. Kay dila, harumamay mga kanawong. Ibubutan ko ay tagsilpon kay para makagsilpi. Hayaw ito. Nagpapagwapo na naman tayo mga kanawong. Daan na maruksot. Okay lang maraksot mga kanawong. At least, totoo. Bisan maraksot, may pangarap. Hayaw ito. Di laro mamay pag kinadaig baw. Maulol na kadatil. Hayaw ito. Sus mga takanawong napasilpi pa mga kanawong. Hayaw ito. Ay di laro mamay tiyo pag pinapicture akon. Hayaw ito. Yan nga ni mga kanawong. Ismalusad na kami. Kay waray libang kundi maginiya na ako. Ayaw na. Di malaga yung magwagi. At least ikaw yung nakibagi, kanawong. Bis hindi kita magkanawong, kanawong nalatok tao, game. Ayaw ito. Yan nga law, bilanek niyo kapag lusad. Kay mahulaul na. Video ilanek niyo mga kanawong. Kay waray nagbibidyo akon. Ayaw ito. Mapayla ko habang tingin, habang hantay kung andyan pa hiya. Ayaw ito mga kanawong. Walit mga kanawong, istakalilanay kita. Pag iskulilanay kita mo, pay mga kanawong. Kaya mahalat buwas siya na. Dapat iskulilanay at atupagon. Ayaw ito. Dapat makarot kita pag iskulila mga kanawong. Mga kanawong is very happy and ako Robert, dari ko pero may pangarap. Ayaw ito. Dapat protektahon tayo at mga kalugaring mga kanawong. Ayaw ito. Yan ang nga lawis mga ngaon nira. Diri ako. Ayaw ito. Sus mga kanawong ngayon masalod pa lang ngayon kami. Nangalimot, liwat mga kanawong. Ipubutang ko ani mga kanawong tagsilpon. Kaya di laro mamay mga kanawong. Ayaw ito. Yawa tayo mga kalaswit. Napakyatat camera. Ayaw ito. Ito ilay yung mga kanawong. Kaya adira mga ngaon na kunihira. Ayaw ito. Dapat permi kita nakaon. Ayaw ito. Ako Robert. Dari gwapo pero may pangarap. Ayaw ito. Ito guys. Ito ilay yung mga tanan. Ayaw ito. Wag na. Naklasmit napakyat pat camera. Ayaw ito. Ayaw ito. Hello mga kanawong. Yan ang aning adlaw. Ganinaanay kitang magtatapos. Kaya magkaunlot ako mga kanawong. Di rin magbibideo na pagkaon mga. Kaya rin laro mamay. Ayaw ito. Guys, hindi nga yung magtatapos. For this video, bye! Love you all!